Ay, dati tayo kailan dito ya tuy garaw. Kalangin lakad tayo dito yung opisina iti civil service. Dito daw. Mabisin na ngayon. Pag na pa more. Kami dito ikwa, tuy garaw. Kakain lang saglit. Tutok na. Alright. Mangantay dito'y wow, inasal. Nabutan tayo di pangaldaw ito'y garaw. Opisina, ito'y kailan nyo. Sapul pe kan tagbuko ya. Tagbuko. Ay, nagtitipid. Mangan tayo. Simot na ibot. Ibot dito sa SM Downtown. Tugigaraw.